ganito, paano gumawa nung employee monitoring. So, ito yung sa amin. Yan. Example lang to. Ito yung sa amin. Pero ituturo ko kung paano. Yan. Ang gagawin ko lang ay yung support group na attendance monitoring. Tapos, applicable na siya sa lahat ng technical group at saka yung total group at saka sa illness monitoring. So, ito yung blocks niya. So, gagawa ako ngayon. Start new project. Testing. Yan. Okay. Wait lang, may testing. Ano na pala? Testing 2. Yan. So, yan. Meron ka ng ganito. Maglagay ka ng search mo dito sa search components dito. Vertical. Yan, vertical arrangement. Ito. Drag mo yan dito. Tapos yan. Ito yan. Ito yung vertical arrangement. Click mo yan. Tapos, punta ka sa properties na column. Tapos, punta ka sa height. Gawin mo yung fill parent. Ay, wag hindi fill automatic. Tapos, sa width fill parent. Width fill parent, height automatic. Tapos, sa loob nito, maglalagay ka ng text box. Tapos, label. So, ito yung magiging support target. Dito may input yon. Tapos, dito, support actual. Now, yung para sa label, yun yung actual number or actual percentage nung support group. Depende sa issue na gusto mo. Bawa, yan. Dalawang yun. Tapos, ito, yung first, punta ka sa components, first mo yung unang text box, yan. Rename mo yan. Support target. Means, yan yung target na ng support group na dami ng employee. Support target. Lagay mo yan. Edi na bago na dito. Sunod, yung susunod doon, yung text box. I-rename mo din yun. Gawin mo namang support actual. Means yan yung dami lang nung employee na dumating or dumating sa kumpanya compare mo sa target. Yun yung actual. Support actual, support target actual. Sa label, i-rename mo din yan. Gawin mong support percentage. Yan. Tapos yan, edi na ganyan mo na. Gawa ka nga naman ngayon ng button. Button dito. Ito naman, i-rename mo din siya sa components hindi sa properties. Components, rename mo siya support compute. Yan. Tapos, same button, punta ka naman sa properties, support compute sa components, tapos punta ka sa properties. Make sure naka-highlight yun. Tapos, punta ka doon sa text sa may properties. I-rename mo siya to compute. Para maiba yung nakalagay dito. Tapos, balik ka doon sa support percentage na label. Ito yon. Punta ka naman sa properties nun. Yan Ito yon. Gawin mo yang it's either gawin mong 0. Yan. Para kunyari wala pa yung number. Pwede mong gawing ... dots. Yan. Yan. Para yun ang lalabas dito. Tapos, baguhin mo yung font size niya to 25 para medyo malaki. Yan, okay na. Tapos, ayan na, yan na, okay na. Maglagay ka pa ng isang button. Ito naman, gawin mong ito, i-rename mo din siya dito. I-rename mo siya sa components tab. Yan, gawin mo siyang clear. Support clear. Support clear. Yan, support clear. Okay na yan. Tapos, punta ka naman sa properties. Same button, support clear. Punta ka naman sa properties. Gawin mo naman yung clear. Yon.
So, ready to go ka na. Magko-coding ka na ngayon. Para naman sa coding, punta ka sa blocks. Blocks ha. Okay. Medyo komplikado tignan kasi ang daming ganito. May ganyan. May ganon. Pero ang unang-una mo pipindutin ay support compute. Yung button. Ito yan o. Button ano yan. Yan. Support compute. Ito yan dito. Ito. So, yan. So, support compute, pindutin mo yan. Piliin mo itong nasa when support compute, click. Do, yung nasa baba. Pindutin mo yan. Lagay mo dyan. So, pag kinlik ko daw yung compute na support compute, ito, yan, support compute. Ito yon. Pinindot ko yan. Ang gusto kong mabago ay ito. Kasi ito yung magiging actual percentage ng mga employee. Punta ka dito, block. So, pipindutin mo ngayon yung support percentage. Ito yun, support percentage. Tapos, hanapin mo yung text. To. Set support percentage visible to ay, hindi, text. Ito pala, to, text. Kasi gusto mo baguhin yung text na nandun. Hindi, pindutin mo yan. Okay mo dyan. Support percentage text to, ano yung gusto mo maging text ng support percentage, ito yon. Ano yung gusto mong lumabas dyan? Diba, ang formula ng support group percentage ng actual na pumasok sa kumpanya ay equals to support actual over target is equals to the percentage of the actual workers na dumating. So, baka sa math. Piliin mo yung multiply. Kasi may times 100 yun sa dulo. Diba? Yan. Tapos to, punta ko ulit sa math. Piliin mo naman yung division. Yan. Division, iba yan ha. Lagay mo dun sa pinakauna. Yan. Ito, dito, ang ilalagay mo dyan, totong may 0, lagay mo yun dyan. Gawin mong 100 yan. Yan. Wala ka nang gagawin dyan. Tapos ito, lagyan mo ng, wait lang. Logic, hindi, teka lang. Support percentage, support actual. Ito, support actual. Teka lang. Support actual text. Hanapin mo yung support actual text. Nasaan yun? To. Yung pwede ikabit doon. Yan. Support actual text. And this hindi text color. Support actual text. To. Support actual text. Yan. Support actual text. Tapos dito yung target. Support actual target. To. Same lang din. Hanapin mo yung may text nun. To. Yan. So, pag pinindot mo daw yung support compute, ito, support compute, ito yun. Pag pinindot mo yan, isi-set daw niya, set daw yung support percentage, ito yan. Isi-set niya yung text nun to, ito, yung formula. Support actual, kung ano yung in-input mo sa support actual, ito yung support actual, ito. Yan, actual. I-divide mo sa support target. Support target. Kung ano yung naka-input sa support target. Ito yung support target. Yan. Times 100. O, yan. Tapos, sunod naman, hindi okay na. Mako-compute mo na yon. Compute. Pag pinindot mo to, halimbawa, 100 employees yung total. Tapos dito ay 70 lang yung dumating. Dapat ang lalabas dito 70 kasi 70% support percentage. Tapos paggaganay naman natin yung clear para mawala tong tatlong to na nakalagay dito. Pwede ka ulit mag-input sa first two box. So hanapin mo yung support clear. Parang ganito lang din yun yung una. Support clear. When support clear, click. Yan. Lagay mo yun dito sa medyo baba. Unti lang para hindi ka malito. Tapos support. Tapos gusto mo mawala yung lahat na nandito, 'di ba? Kasi may nakalagay. Then support percentage, ganun lang ulit. Support percentage text. Saan na yung text? Ito. Lagay mo ulit yan doon. Tapos
support actual, at saka support target na ganitong style yung may ganito. Support actual, text din Hanapin mo may text. Ito. Hindi ito yung kanina dun Ito dapat. Yan. Tapos support actual, saka support target. Ganun din dyan. Support target. Ito. Lagay mo dito. Yan. Tapos ito, gusto mo lahat to maging walang laman. Sa support percentage mo, ito, gusto mo nandun pa rin yung parang dot na yan pagka clear mo. Hindi yun, kanina kinapi ko yun Tapos, text. Punta ka sa text. Kasi text ang gusto mo lumabas dun. Lagay mo yan dito. 1, 2, 3, 4, 5. Teka lang. Control V. Yan. Tapos, support actual. Lagay mo lang blanco kasi ayaw mo nang may nakalagay. Yan. Tapos yan. Okay na yan. Designer. Balik ka sa designer. Lagyan mo na lang to ng label para hindi ka lang malito sa Tapos baguhin mo. Huwag mo nang baguhin dito. Malilito ka kasi. Dito ka na. Baguhin mo na kagad yung properties niya. Ano yun nandito? Support target. So, ito gawin mong support target. Support target. Yan. Para hindi ka na nalilito kung ano yung nasa baba. Support target. Tapos ito, support actual. Support actual yung nasa baba niya. So, dapat support actual properties. Support actual. Yan. Pwede mong i-color code dyan kung gusto mo. I-try na natin ngayon. Build 100 up. Wait mo lang, medyo matagal. Ayan, okay na. Tapos i-download mo na. Te-testing natin. So, kung naka-desktop ka, hindi mo siya ma-open. Mag-download ka ng I recommend Memo application. Ano yon, emulator siya sa computer para mabuksan mo yung Android apps or iOS. Yan. Ito. So, meron na ako kaya ito. Pag pinindot ko to, yan. Open siya. Ay, wait. Hindi kita. Ka lang. Okay. Ihuhul ko na lang. Eto, to. So, yan. Ilakayan mo. Tapos, trial. Trial yung pangalan niya. Yan. So, bawa, support target. Ibig sabihin, may 100 employees yan ang target mo. Pero, ang dumating lang, 70. So, compute. 70%. Tapos, pag pinindot mo yung clear, yan. Hindi ka na ulit. May bawa, 500. Bawa, 458 dumating. Ayan, 91.6%. Clear. Ganun lang yan.